bin setup po and paano po yan nagawa. Thank you po. So, for this bin or container, as you can see, meron siyang butas on all sides. Ayan, binutasan lang nila yan ng ganyan. And yung ganitong lalagyan, madali lang siyang mabili or mahanap. Marami siya sa online shops and meron siya sa malls. And then on its top part, like sa mga normal na ganitong lalagyan, meron siyang bukasan at sarahan on both sides. Then kung gusto mo siyang dalhin kung san-san, meron siyang handle sa taas. Then meron ditong bulb. Connected siya sa taas, so binutasan lang yan. Then dito yung screw, another butas. Ayan, screw lang siya dyan. And then, ayan, nandito yung switch. Yan, on and off switch. So, ganyan lang, ganyan ang kadali yung pag-set up na ginawa nila. And actually, this is my cousin. So, I'm not sure kung binili ba nila or ginawa nila to. Ayan. And of course, ito yung sapsakan niya. Yung wire. This part naman, I want to show you yung itsura niya pagka nasa madilim na. Ayan. Ganito yung itsura niya pag nakabukas na yung ilaw. Very useful to, lalo na pag mag-handfed kayo. And lalo na if yung inakay is konti pa lang yung feathers, kailangan talaga nila ng source of heat. But make sure na if gagawa kayo ng ganitong setup, is nagpa-follow kayo ng mga requirements na kailangan para safe yung mga ibon na ilalagay sa loob. Ang ganda ng setup, no?